Hey guys, Kim is here and welcome back to another video. And for today's vlog, it's gonna be a sit-down vlog again, but with an unboxing items tayo. Yes, 11/11 yung 11/11 sa Shopee, 11/11 din sa Lazada. So kabilaan tayo nagbe-browse guys kung saan tayo makakakuha ng mas mura, di ba? So let's proceed sa pinaka-final item na meron tayo. Oh. Tadan! Ito yun guys. O, diba? Legit na malaki. And, fragile din siya guys. Kasi, acrylic yung laman nito. So, let's open na para makita natin yung ating binili. Buksan na natin. Palang pagkakaano na. Ay. Hindi ka na tayo masugat. Ano ba naman tong gunting na to? Mas matalim pa yung ipin ko dito. Yan. Yan. Ito talaga yung sa lahat ng item na dumating. Dito ako mas na-excite. So, mamaya nyo malalaman kung ano talaga yung laman ng item ng ina-unbox natin. I just hope na wala siyang damage pag binuksan natin, guys. Siyempre, sino namang tao yung gusto yung ganun? Matatanggap mo yung parcel mo na may damage, diba? Wala naman siguro sa atin may gusto nun. So, yan. Napakakapal ng bubble wrap niya. And I like that. It means safe yung parcel natin. 2 layers siya ng bubble wrap. Not bad, diba? So, eto na. Let's open this. I'm excited. Oh. I can see it na here, guys. Oh my God! Nasunod yung gusto ko. Kasi may some of the comments, sabi nila, hindi daw nasunod yung mga prefer na color ng order nila. But then, yun lang yung pangit dun. Pero the rest naman, maganda naman daw. Tanggalin na natin, guys. So, eto siya, guys. Yan. Are you still curious kung ano ba to? Yan. So, bubuuin pa natin siya, guys, kasi this is a makeup organizer, guys. So, ganyan yung itsura niyan pag nabuo. Yan. It's a 360 rotation makeup organizer. So, meron siyang styro na naka-hold sa pinaka-parcel natin or item. Tanggalin na natin to. Ayan. So, diyan ka muna. So, meron siya ditong dalawa na ganyan. Ayan. Ayan siya, guys. So, as I can see here, may mga scratches siya. Nakikita ko. Ewan ko kung visible kasi hindi nyo makikita sa camera eh. Kita ba? May mga, scratches siya dyan. Mga gas-gas. The next is ito. Yan. Para siyang pizza size. So, ito yung pinakalaman niya, guys. Edit ko na lang yung video clip kung paano ko to binuo, guys. Kasi, ito yung pinaka 360 na rotation niya, guys. Yan, as you can see. Yan yun. And may mga rubber tayo dito. Ito, yung mismong makeup organizer na 360, it's 217.55. Hindi ko lang sure kung magkano yung regular price. Siguro mga nasa 250 siya, guys.
Para lang makita kung paano natin i-assemble to. Ahin muna natin to. So, ito yung pinaka paa niya. Yan! Am I right? Am I wrong? Tama ba itong ginagawa ko? Ah, no. I got it na. Baka ganun. Yan! So, ayan na yung pinaka-border niya, guys. And, paano natin siya? Ang tanong is, paano natin siya i-hold? Ano ba? So, isushoot natin dapat sa pinakabutas. Ayan. So, ganyan na siya, guys. Yan, naitayo na natin siya, guys. And, ito, paano ba to? Ito sa taas to. Like, Ganyan. So, ayan na, guys. Unti-unti na natin siyang nabubuo and naiikot-ikot na. Then, this one, yung parang mga pizza-pizza na pieces natin. Yun yung gagawin nating like dito, lalagay mo dyan, kung dyan mo gustong ilagay. yan. Or, like, dito, yan. Ikaw, kung na-adjust naman siya, guys, kung gaano kalaki yung item na pwede mong paglagyan, pwede mo naman gawin. So, ito dito ulit sa kabila. Ayan. So, malapit na matapos. So, ganyan. So, ganyan na yun, guys. Nakikita nyo ba? Yan. But, then, wait lang. No. But then, ang tanong, para saan itong mga to? Hindi ko alam saan kung... Tama ba? Tama ba? Ilagay ito, yung tanong. Hindi ko alam. Pero I think, para lang ma-secure siguro. Yeah. Para ma-secure natin yung item. Ano siya? Para saan to? Hindi ko alam para saan. Or, okay. Gets ko na. Siguro like this, pang hold sa mga item. Ganyan. Okay, guys. Para siyang naka-hook ng mga lagayan natin para maging stable yun siya at hindi gagalaw-galaw. So, lagay natin yung kabila. Mahirap din kahit pa paano. Mahirap na. Dito muna sa kabila. Yan, ayan. So, na-sealed na natin siya, guys. Feeling ko kahit isa lang kaya naman. Uy, ayan o, natatanggal siya. So, kailangan mo talaga siyang i-sealed gamit yung pinaka-rubber para di siya matanggal. Saan pa ba wala? Ito. Okay. Ito. Yan, so, meron na isa, dalawa, tatlo. 4 lang yung lagayan niya. Tapos, meron din dito sa taas. Kailangan natin i-hold para di siya matanggal. Yan, isa. 4 to eh. Isa, like, dalawa. Yan, dalawa. Tapos, tatlo. Tapos, 4. So, safe na tayo, I think. Feeling ko safe naman na, di na siya gagalaw. So, ganyan yun siya, guys. So, sample natin. May knife. Tapos, ang gagawin, okay, meron pa. Sa ilalim, guys. We need to make it baliktad because we still have to seal yung nasa ilalim. So, yan, lagyan natin, guys, para hindi siya matanggal. Yun yung purpose ng mga rubber pala, guys. Para maging sealed yung hindi gagalaw-galaw. So, yan. Tapos, ganyan. Isa na lang. One more! Isa na lang. Ito pa. Yan, okay. So, ganyan yung ginawa natin, guys. Nakikita nyo ba? Nilagyan natin ng... So, try natin lagyan ng mga like alcohol, mga ganyan. Ito, meron kasi ditong like butas, guys. Ayan o. Yung pinakabutas. Piling ko lagayan niya ng mga brush, ganyan. O kaya mga ganito eyeliner. Kaso masyadong malaki. So, pwede natin i-adjust to. Kung gusto nyo i-adjust, pwede naman. Kaso, nahihirapan ako paano sa yun. Yun, so i-adjust natin kung gaano lang siya kataas. Ay! Hindi kasha. Yun yung pinakasagad niya eh. Ay, wow! Yeah, good night! Parang donut. So, yan, parang ganyan. Tapos, lagayan mo dito. Lagayan mo dyan. Yan, so that's it. Nagawa na natin ang ating makeup organizer na 360 rotation. Yan. So, okay na tayo. So, that's it. Dito ko natatapusin yung video na to, guys.
Bago tayo magpaalam, don't forget to hit the like button, share, and comment down below. And don't forget also to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na aking ina-upload. And I'll see you on my next vlog. Bye!